Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? So ngayon po, uh, instead of politics yung ating pag-usapan, siguro pag-usapan muna natin po itong meta. Are you familiar with, with the meta? Uh, that will replace mga kababayan as uh, I, uh, I told you before. Yun ang kapalit na pangalan po ng Facebook. So, Facebook will be, you know, will be gone. Uh, siguro sa mga susunod na araw. This is breaking 25, 29, ano, 29 minutes ago pa lang. Ngayon lang, October 29. So, ang Facebook natin po, uh, magiging meta na po. So, siguro in the coming days, makikita ninyo pati yung logo niya. Hindi na yung F. The usual F na nakikita po ninyo. Yeah. Si Zuckerberg mismo po yan. So, magkina ninyo ang sign. Ang logo niya. Sign of infinity. Infinite. ba? Diba? And you know, uh, ang meaning mismo po ng meta, it is uh, derived from uh, the Greek word as explained by uh, Zuckerberg after ang ibig sabihin or beyond, ano you know? so ano po ito mga kababayan? Sabi ko sa inyo, uh, everything you know is related to the unfolding prophecy. As uh, you know, we are living in the last days. Then we will see signs and wonders. Nang pinakinggan ko po ay yung video ni uh, Zuckerberg explaining about the metaverse or meta, uh, we'll be living, mga kababayan, in a virtual reality. Fictional world. And that is the future, mga kababayan. And the future is now. This is about augmented reality, mga kababayan. And so, I'll give you some information that will, you know, uh, help you understand, help us understand about the, ano, you know, uh, metaverse. Nang pinos ko po ito, or meta, nang pinos ko ito sa aking timeline, yung iba, negative agad yung reaction sa akin. <laughs> In si Mr. Manavillas, uh, tira ng tira. Hindi ko man ako ako tumitira. Tinitira ko ba yung Facebook? siner ko lang sa Facebook. Gumagamit naman na niya ng Facebook. <laughs> ano man nangyari sa inyo? Ako, pinapaliwanag ko lang po kung ano ang nangyari ngayon in relation sa biblical prophecy. Ganun lang po yon. If you do not want to believe, ah, bala kayo di ba? But things to come, mga kababayan, and things that are unfolding are all prophesied in the Word of God. As the <clears throat> the man of lawlessness, sabi ko sa inyo, is about to emerge, and you will be you will be force people that will enter the tribulation period, the seven years, you'll be forced to worship His image. And this is, you know, mga kababayan, the technology which I believe <clears throat> will be used by the lawless one. Uh, now, to give you an understanding of what it is, is it, this was written April 28 pa, by Facebook Incorporated oh. uh, through Eric Lim yeah. para makita ninyo kung ano ang source natin di ba? basahin ko po sa inyo summary, metaverse is the new paradigm that provides endless opportunities this is for business mga kababayan for them entertainment, business, etc that you can use as Facebook we use it for our online uh, live streaming, etc for our business. Laging ganun po. Kasi po, the antichrist will uh, control business. Buying and selling, napaka-linaw. You cannot buy or sell. So it is the buying and selling, it is the human activity. All aspects of human activities, especially the ano, you know, the food, 'yun know, ang. Commerce. You cannot buy or sell. So you cannot eat. In the commerce, trading commerce will be controlled by the Antichrist then. All you can do is you know, pag pumasok ka doon sa panahon niya, is to surrender. Wala kayo, magugutom magugotom kayo. Masabi rito, Facebook is the current leader in both hardware and software in the metaverse business. That's the summary ha. With almost no direct competition Facebook will create the next iPhone, the next Facebook in the next society virtual virtually Referring to the next uh, Facebook this is now the Meta the transformation of Facebook to Meta Yan ang ibig sabihin po nito kababayan. Ngayon ito ibigay ko sa, sa inyo Dali lang po. Basahe ko ito sa inyo. Napaka-importante itong information na to. So what is what is metaverse and its potential? Ayan na. Basahin ko po. Metaverse is basically a fictional universe. where so you'll be living. Parang yung ano? Ah. Uh, no yan pelikula lang yon. Mm, kalimutan ko yung pelikula. Baba, baka. <laughs> minority report. Ah, <laughs> napanon na yung minority report. Oh, this is now the. Sabi ko sa inyo, mga pelikula po, mga kababayan. These are Lalo Hollywood. Predictive programming po. Kung na nakikita ninyo, it will become reality. Nire-ready lang ng true Hollywood. Ah, sabi ko sa ang Hollywood po, eh, kontrolado ng mga okol. <laughs> Yun. So, ganun. So, Metaverse is basically a fictional universe that connects with our reality. In other words, it is another universe access virtually. Kaya nga, virtual. Hindi man sa talaga siya totoo. At tingin mo, totoo kasi nakikita mo images. Ah, uh, may mga films na nakita ninyo, yung uh, mga tao, hologra holographic image, biglang lilitaw. Ah, May lilitaw diyan. Kakausapin ko kayo, libawa. Tapos bigla kayong lilitaw sa likod ko or sa harap ko yung, image mo mismo at we we talk face to face that is the virtual reality mga kababayan <laughs> ang galing di ba sino ang ayaw sa inyo ang galing ang ganda <laughs> tiningnan ko nga yung presentation ni ni Mark Zuckerberg big nalagang you'll be mesmerized amazing mga kababayan As prophesied in the word of God sabi ko sa inyo in Daniel knowledge shall increase referring to this this time itong panaw na to before the second coming of Jesus Christ ito ang makikita natin sa ating paligid and it will become a virtual reality and that's the term virtual vr virtual reality you must be familiar with and ar augmented reality <laughs> ang virtual fictional talaga siya Na augmented It's reality But it is enhanced Yan ang ibig sabihin ng Augmented reality The real world It's just augmented eh, Yung surroundings mo Halimbawa Ito halimbawa Medyo malabo I-augment Yung kaulugan ng Augment Enhance ah, Di ba? Enhanced reality Or augmented reality ang virtual talaga fictional. Hindi totoo. She will believe. Lies. <laughs> Ito po ang sinasabing the signs, ano? Uh, the lying wonders. No? Uh, lying wonders. Diba? So in other words, sabi rito, it is another universe accessed virtually she'll be seeing in the future, mga kababayan, uh, hindi man totoong mundo, hindi man totoong surroundings, ay talaga, it is a lying wonders. <laughs> uh, papakita yung second coming of Jesus Christ, which is uh, actually a fake <laughs> Niyan niya. Mga kababayan. Guni-guni ko lang ito. Ay ito mga sinasabi ko po. Uh, you watch the future, mga kababayan. Uh, and the combination of this virtual universe and the actual universe make up the term metaverse. Yon pala yon. Ulitin, ulitin natin. Metaverse is basically a fictional universe that connects with our reality. In other words, it is another universe accessed virtually. In the combination of this virtual universe and actual universe, make up the term metaverse. For example, metaverse can be an online platform where users can enjoy virtual society where people can gather to work, play, or socialize. Kahit uh, you, you belong to ano, another world. Ay, another world. <laughs> Pwede, another world. Mars. <laughs> Universe. Or uh, you are in America. We talk, kung ito yung dati online, ha? we talk in virtual reality. Your image will just appear in front of me. Di ba? In my office or in, anywhere. Biglang lalabas na parang ghost. Tom. Ah, sa inyo. A-appear ah, siya. Parang ghost. Pak. O oh, yan. Nakita na ninyo yan sa mga films? <laughs> That is the future, mga kababayan. Mark Zuckerberg realized that the metaverse or the virtual world will be the future years ago. Oh, you see? As a result, Mr. Zuckerberg bought a virtual reality VR company called Oculus in 2014 and said the following and said the following about the metaverse. Ano yung ibig sabihin po ng Oculus? opening. Eye. <laughs> is search ninyo. Ah. Oculus. I-search ninyo. It is a Latin word, word for lagusan. Lagusan. Ay, uh, mamaya, pakita ko sa inyo yung image. What is an Oculus? Sabi ko sa you, the same, the same uh, entity, the same group, the same entity behind. In the word of God, mga kababayan, nothing in this world will not be revealed. Nothing. Sabi ko sa you, Bakit? Eh. Kasi in lahat pong ito, nasusulat. Lahat na nangyari sa mundo, past, present, and future. Sabi ni Zuckerberg, imagine enjoying a courtside uh, seat at a game, stud studying in a classroom of students and teachers all over the world, or consulting with a doctor face-to-face -face, just by putting on goggles in your home. Yung consultation mo face-to-face, -face, yung doktor mo nasa Amerika yeah. She's, he's like a ghost na just appear on your side. Galing! Yeah. This is really a new communication platform. Gusto mo makausap yung uh, anak mo nasa Amerika? Hindi na yung dating online ganito. Pag biglang appear yung anak mo, yung image ng anak mo. <laughs> By feeling truly present, you can share unbounded spaces and experiences with the people in your life. Imagine sharing not just moments with your friends online, but inter experiences in adventures. Na pakagaling. Oh yeah, this technology is, you know, a fallen angel technology. <laughs> AI po ito lahat. the fallen angel technology. These are just some of the alien technology. By working with developers and partners across the industry together, we can build many more. One day, we believe this kind of immersive augmented reality. will become a part of daily life for billions of people. ah ko sa inyo. Ngayon, that's the information. Uh, ah, ipakita ko sa inyo, mga kababayan, ang o Oculus. Ito ang Oculus. Oh. Opening. Ah. Familiar. Opening sa tao. Ay isa pang simbolo, oh, the Oculus at the top of the dome of the Pantheon in Rome. Latin nga eh. Kami ko sa inyo, the reviving Roman Empire at the <laughs> background. Diba kita ko sa inyo? Nag-set up siya si Zuckerberg ni 2014 pa. Company. Oculus ang pangalan mismo. Ibagitan ko sa inyo ang uh, totoong oculus. Oh, ito. Latin oculus. Hindi ko yung gawa-gawa o. Oh. Latin oculus. Nagita niyan. 'yan? Ah. Oh. Oculus, an eye. Eh <laughs> uh, ito etymology from Pro proto-Italic Quilos. O Quilos. Basahin ko. Uh, Proto-Indo-European. I to see. So tama mga kababayan yung uh, sinabi dito ng uh, yung isang Bible believer, uh, yung symbol na ibinikinan niya uh, ay now the end begins. Sabi ko sa inyo. May managri at dito kasi itong si ano, itong si Dante na to, kung ano-ano na lang naiisip, tapos gumagamit naman ng Facebook, anyari, wala man akong sinabi po dito. Wala man. Pinost ko lang, oh. Oh. Minasama na niya yung post ko. Hindi ko man sinabing di kayo. Hindi kayo mag, ano, magamit niya. Hindi magamit kayo. Freedom nga. Yung ayaw, di ayaw. Di ba? Gagamit kayo. Ah. Oh. Uh, niya, Mr. Marabilias, gagamit. Tingnan natin kung maka magkakwampa ko, maka-access pa ako. Ah, uh, di ba? Uh, what if yung requirement doon QR tapos <laughs> yung ang apprehension ng iba <laughs> before you can access anya you present your ano tapos uh, hindi, hindi, ka na maka next click next ah wala na because the requirement will be tapos na <laughs> <laughs> Nag-react na kagad kayo, mga kababayan. Sabi ni Ching Basar, picture man lang po, baga, ni, ni Siddan. Okay nga ni po yan. Uh, taan update lamang kita, na update, Bicol po. O picture man lang at yan. Yeah. Uh, sabi ni o Orin o maganda, may info para tayo hindi mabigla. Uh, binagkaisahan siya. Anong pinoproblema mo? Sabi ni Princess Elisa May Villanueva. Anong pinoproblema mo? Eh nasa CNN News na nga. Magbasa ka naman. <laughs> Minasama agad. Sabi ni Barry kinakabahan ka ano? Uh, uh, <laughs> sagot naman niya, bata ko kakabahan? Minasama ka agad. Pinapaliwanag ko lang po kung ano ito. Ah, uh, based sa sa scripture. Uh, gusto, gusto ninyo, basahin ko sa inyo mamaya. O ayo naman pala sa saan ka ngayon? Ano gamit mo? <laughs> Nagaway-away na sila. Ngayon, mga kababayan, i ko sa inyo kung ano ang sinasabi sa second Dalila po. O na nung kwan po yun. Ano ba sinasabi for you to understand sa Bible. second uh, Thessalonians chapter uh, 2 uh, Basahin ko sa inyo po. The man of lawlessness, sabi dito. Now concerning the coming of our Lord Jesus Christ in our being gathered together to Him, we ask you, brothers, not to be quickly shaken in mind or alarmed. do be alarmed. Hey, ako, relax pa. Do not be alarmed. Either by a spirit of a spoken word or a letter seeming to be from us. To the effect that the day of the Lord has come, let no one deceive you in any way. For that day will will not come unless the rebellion comes first, and the man of lawlessness is revealed, the son of destruction, who opposes and exalts himself against every so-called god or object of worship, so that he takes his seat in the temple of God, proclaiming himself to be God. Alapit na Do you not remember that when I was still with you, I told you these things? Kaya mga believers po, alam na. Alam na ito, mangyayari, magaganap. Sinabi na ng ating Panginoon, for the mystery of lawlessness is already at work. Only he who now restrains it will do so until he is out of the way. And then the lawless one will be revealed. May timing po para sa pagpapakilala ng uh, Antikristo. The lawless one. Na, eh, nasa likod po nito lahat na nagagana po. Whom the Lord Jesus will kill with the breath of his mouth and bring to nothing by the appearance of his coming. The coming of the lawless one is by activity of Satan with all power in false signs and wonders, and with all wicked deception for those who are perishing because they refuse to love the truth and be safe. Therefore, God sends them a strong delusion so that they may believe what is false. So people will in the future will believe what is false. Ano daw itong VR, virtual re reality? fictional, hindi man totoo. Gagamitin po ito mga kababayan. <laughs> you see, hindi man nila po tinatago talaga ang pangalan Oculus. <laughs> in order that all may be condemned who did not believe the truth but had pleasure in unrighteousness. ya ah, kita ninyo kung gaano ka ka-advance. Kala nila, this is an advances in technology, mga kababayan. Ang akala nila, si Zuckerberg, advance na yung ga Hindi po, mas advance yung Bible. Before pa ninyong naisip, before pa ninyong sinagawa, now you are implementing it. It was prophesied already 2,000 years ago. That uh, during this time of the last days, In which the the man of lawlessness will be, uh, you know, rising and about to be revealed. Ito yung uri ng mundo. In which we will have this false signs and wonders. We'll be living in a virtual reality. Hindi man totoo na reality, but because it is just you know, created. And you'll feel that yung you talk with people na alam ninyo, totoong tao, uh, pati lahat lang totoong tao yung makakausap ninyo. Uh, in a virtual reality, eh, infinite nga po siya. Practice lang po siya na yung totoong tao tao makakausap mo as if they are ghost already that will appear before you. Nakakatabi mo mismo. yung buhay pati patay. O ngayon, darating yung Todos Los Santos. Hindi ninyo na kakausap yung kuhan kasi patay na. O yung image ng nanay mo, tatay mong namatay, pwede nilang gawin yung in virtual reality. Pa, kausap mo na. <laughs> Molto reality. <laughs> Alam niya, eh, Mr. Marabilia, swell dan pag-iis hindi pa ako wild, ako wild po sila. Ah, di ba? No. Ako reality, uh, this reality as uh, described in the word of God, mga kababayan. So, anyway, yun lang po muna. Mga kababayan, maraming maraming salamat. Hindi muna sa politika. Pakikuan po ninyo, subscribe naman po ninyo yung ating uh, bagong channel. Uh, marvilos. <laughs> uh, alam ba ninyo anibig sabi ng marvilos? Wow. Maravillas. <laughs> marvilos di TV. Ang apelido ko kasi po in English, Kastila uh, kasi itong apelido ko. <clears throat> Maravillas is marvilos in English. Or wonders. Oh, <laughs> wonderful pala, Wonderful. <laughs> wonderful uh marvelous and wonderful. Lagi uh, na ninyo. <laughs> the Marvelous TV paki-compone niyo, paki-subscribe para updated kayo. Hindi lang sa politika kung ano-ano sa mundo. Advance po tayo. Mas advanced tayo sa kanila. Why? Because we are reading the scripture, the word of God. Ayas, bye-bye po mga kababayan. God bless.